Okay, yan o. Woohoo! Bago pumasok. Unlimited car wash every day. Ah, nice. $20. Yeah. Unlimited car wash. Neutral. Yun, no? Yeah. Ayos ang buto-buto. So, everyday ako dumadaan dito. Kahit luma ang nasakyan. Yeah. Before going to work or and after. So, kahit luma yung car natin, malapit lang sa bahay ito, mga ano lang. Mga, I think, less than 2 minutes. Ayan, o. At least kahit luma, malinis sa labas. Sa loob na lang, di ba? Ayos. Unlimited yan for 2 months lang. Tapos pagka after after 2 months magiging $45 na. Bago pumasok. Para kahit papaano naman kahit luma okay. Ewan ko kung kukunin ko yung yung $45 a month unlimited. Diba? Unlimited siya. So malapit lang sa bahay. Mga 2 minutes lang. Or less than 2 minutes. Ayos, di ba? Yay! Unlimited for 2 months. Kung may budget ako, depende, baka kukunin ko yung after 2 months na na 45. Ano kaya? Worth it kaya? $45 a month, unlimited. Worth it ba yun? Ayun. Diba? Malinis na naman si Pato. Ayos. Tada, bye-bye. No, pasok na tayo.